Lukson TV. Don't forget to subscribe to my channel. What's up mga ka-ending? Nandito pala ngayon ako sa company mga ka-ending. Muna lang ako, kumain muna ako. Pero pupunta kasi ako dun sa sa bilihan ng pampain kasi maminwit na naman tayo mga ka-ending. Ito pala yung company namin. Ayan. Punta muna tayo sa sa pamilihan ng ng pampain sa paminwit. Kaso malayo-layo eh. Ayan mga ka-ending. Saka ito pala yung e-bike ko. Mamaya na ako na mga ka-ending. Muna tayo. Punta muna tayo sa sa bilihan ng pampain. Malayo-layo din eh. Ito pala mga ka-ending yung pampain. Ito. Dito tayo sa bilihan ng ng mga paminwit. At tayo ng ganap tayo ng ng paminwit. Ikot muna tayo. Pag-ikot muna tayo mga kanding. Tingin muna tayo. Pala yung mga kanding. Lang ba? May dito. Bilihan. Anong klase na? Ano ba yun? Tingin-tingin tayo mga kanding ng paminwit dito. So, iba-ibang klase na. Paminwit. Mas mura din. Napakabigat naman eh. Mga tanda ang rostas to. Walang nakalagay na presyo. Dun sa kabila, meron pa dun sa kabila eh. Pwede na to. Ito yung lagay. Ito yung lagay. Ano ka lagay? 700? Ito yung lagayan lang. Ang lagayan ng paminwit mga kanding ah. Ang presyo 500. 500 din. Ito wala itong presyo nakalagay. Tingnan mo, naga-tusaw. 880， 880， Papalin. 800. Wala nakalagay na presyo. 1 quote. Ganda na nito. 1 quote.
Mamimili ako dito pag ano, lalagay ko dito. Dalawa pala. Dalawa na dito. Pag ano, bibili ako dito mga ka-ending, mura na to. 1.4. Ang mumura ng ano, ang mumura ng ano, ang mumura mga ka-ending ito, ganda oh. 1.4 lang. 1.4. Ito meron mga ano, meron na mga ano, 950 lang. Tatanggal. Dito pala mga 2,000. Susunod mo. Ay ito mga pending oh. Ang mura lang oh. 950 lang oh. 950 lang. Ito, meron ng ano. Meron ng pang ano, mga pending oh. Meron ng ano, libreng ano. Ito, meron ng mga pang ano, mga pending oh. Ang ganda sana, ang ganda na. Ang nakalagay kung magkano eh. Ang oras na. Tumal. $900 lang to. May kasama ng ano. May kasama na ng tansi oh. Kaso nga lang parang ang pangit ng ano niya. Parang hindi matibay. Ito katulad to ng ano ko. Katulad to ng ano ko. Katulad. Dito na lang ako bibili pag ano. Kung mga kanding oh. 3 yung magkano kaya? 500 na? 5 ano? Ang dami na oh. Ang dami na. Dito ako bibig. Mas mura dito, bumili kaysa dun sa kabila. Ito dito ano, dito sa ano to. Pang-Pinas lang to, yung ganito. Pang-Pinas. Dito, di pwedeng ano ganyan. Yung mga isda. Mga hipon sila dito din natin. Ay mga kanding ito, kuha na ako. Okay. Wala. Maybe next kang kanaga. Yung mga pampain. Ito yung mga pampain nila mga kanding.
pinapakain ko sa ano, pinapakain yan sa ano, pag nanguhuli. Pinapakain. Maganda yung ano nila dito. Ay, sabon sa iba. Oh, 400 lang. Yung mga kainding, ito ang bilihan ng ano, ang mumura ng ano nila. Ang ganda. Ang mumura. Ang mumura ng mga paminwit nila. Sa susunod na ano, dito ko mamimili. Pero nakabili na ako mga kainding ng ano, ng pangpain. Mga kainding, uwi na ako. Bye bye. Mamimili na tayo.